Hello guys! So, ngayong araw, titingnan natin or unbox natin itong Apple Magsafe Charger. Ito yung bagong wireless charger ng Apple. Okay, so buksan na natin. Okay. Tignan natin anong laman. Oh, ayan. Tapos, wala lang. Paperworks. Okay, so yun lang. So, ito yung Magsafe Charger. Type-C cable siya. Made of aluminum. So, malambot yung pinakagitna. So, ito ay capable daw na mag-charge ng 15 watts as long as gamit mo ay yung 20 watts na charger. So, testing natin. Okay, saksak muna natin sa ating charger. So, natin. Ayun. Charging naman siya. So, ganyan siya guys. Ito yung, ito nga pala, ang unit ay iPhone 12. So, kasi yung iPhone 12 series, meron siyang magnet sa likod. Kaya, automatic siya na makabit yan. So, okay. Yun, nagka-charge din yung ibang devices. Okay. Try natin ulit.